Wow, sweet naman. Wow. Wow. Baby, ay, oh. Good kiss, mama. Ayaw mo na. Ah, Kita blaway, eh. Okay. wow, English speaking si mama. Mag question and answer portion. State your name, age, and address. May ganun siya sa wanted ka. What's your name? My name is Charito. How old are you? I'm now 7 years old. Ha? Oh, sagot ako ah. Attitude, may attitude. May attitude ang talent natin ngayon. Ay, ako ba? Oh, Hindi pa. I'm now 70 years old. Bakit nag-English ka? Sa kanya si Char, kawawa na. Wala mo lang tayo. siya naka-666 eh. Tapos, saan ka nakatira sa Philippines? Nakatira ako dati sa Pandacan, tapos nag-transfer kami sa Quezon City nung mag-work ako. Kasi nakaka-LL na. Nakaka-LL ka na ba nun? Ano? Kaya nakapag-subdivision. Ano yung next question? Mayaman ka ba sa Philippines? Mayaman ka ba sa Philippines? Network mo. No, I'm not rich. Average lang kami. Anong work mo sa Philippines dati? Office work. Anong company? National Power Corporation. Napur! Akala kasi namin sa GMA 7. Nagbabasa ng sulat. Asmelt yan. Okay. May bahay ka ba sa Philippines? At kanino nakapangalan ito pag ikay nawala na? Meron naman kaming napundar sa Pilipinas na bahay sa Quezon City. Sino ang kasama mo nagpundar nito? Ang yumao mo. Sabi mo, ang yumao ko yung asawa. Ano na yun? Ba dapat kasama yun? Sige, multuhin ka lang pag hindi ka nag... Oo, kaka-birthday niya lang eh. Yumao. Shout out, Papa Ray. Kung nanonood Kung ka. nanonood ka, paramdam ka lang kay mama. Parang isang kalabit lang o hila sa paa. That's next. Ano? Ilan ang iyong anak? Naging anak namin ay isa lang. Si Ruel. How old na si Ruel? Si Ruel ay 48 years old na. Sino si Rowell? Oo nga, sino nga si Ruel? Sino si Rowell? Si Ruel ay may anak na, may wife na Cynthia. Ay, full name. May tatlong anak na babae. Si Pia, Diana, and the Princess Carmela. Wow! And my Charlie. And Charlie. Adopted daughter. Ilan taon ka na nung nag-migrate sa Canada? I'm 63 years old nang mag-migrate ako sa Canada. Ba't ka nag-decide na mag-migrate na sa Canada? Eh, siyempre, nandito na yung aking anak sa Canada. Wala na akong kasama sa Pilipinas. Tsaka natatakot akong mag-isa sa bahay. At saka mahirap mag-isa sa bahay. Nakaka-homesick pag wala yung pamilya mo. Dahil ba yun malaki yung iyong bahay? Wow! Wow! Mayaman! LL! Hindi naman. Siyempre, ikaw lang mag-isa doon. Nakakatakot namang. May mga nararamdaman ka bang mga nakakatindig balahibo dun sa bahay mo? Wala naman. Siyempre. Mag-isa ka lang kakain, mag-isa ka lang matutulog. Nahirapan ka ba mag-decide na mag-migrate na? Hindi ako nahirapan. Sure na sure. Wow! 100%! Uy! Nag-landed immigrant ka ba papunta ng Canada? Or student? Or caregiver? Or ano ba yung ibang ano? Skill? Skilled worker? Ano ang iyong entry sa Canada?
I'm landed immigrant, sponsored by my son and wife. How long did that take? It's almost 4 years. 4 years ba? Almost. Ah. Tapos, ano ka nakapag-adjust sa Canada? Nahirapan ka ba? Siyempre, lumalabas ka Nahirapan mag-isa. kasi nakapunta na ako rito sa Canada ng price. Kaya, So, parang jet setter kasi siya. So, nag-tourist Libot-libot ako ng 1 year, then renew, then uwi Pilipinas, tapos balik. Ganun lang. Ang ingay naman ni Katrina. gusto niyang sumali sa vlog ba? So 3 years ka nag tourist visa and then nag-move ka na after 4th year. Yes, that's right. Nahirapan ka ba? No. Dahil nga nakarating na ako rito, siyempre, hindi na ako ganong nahirapan. Malamig lang masyado, pero nakakapag-adjust naman. Ano yung mga alam mo na sa Canada before ka nag-move dito? Siyempre, magagandang lugar. Napuntahan ko na rin before ako nag-move. Nakapasyal na rin ako. So nasanay ka na talaga dito? Kaya rin. At saka before that, nagpunta na rin kami ng husband ko. Nag-visit kami sa kanyang mga kamag-anak dito. Uuwi ka pa ba sa Pilipinas dahil binubuli ka ng apo mo? Anong mga namimiss mo sa Philippines? Sa Philippines. Ay, siyempre, basta nakakalabas ka doon ng, wala nang snow. Dito, puro snow. Pagka winter, nakakapamasyal ka mag-isa. Kaya lang dito, siyempre, andito pamilya mo. Mas masaya ka. So hindi ka na talaga nahirapan mag-adjust kasi nandito na lahat ng family mo. Yes. Wala ka na naiwan na family sa Philippines? Eh, siyempre, may naiwan ako ng kapatid. Saan ka nahihirapan sa pagtira sa Canada? Eh, May snow doon. sa weather, minsan nahihirapan ako mag-adjust dahil sobrang lamig. Yun lang. Sa weather lang. Sa weather. Ano mga nagugustuhan mo sa Canada? Nagustuhan ko rito siyempre yung medical. In case na magkasakit ka, maganda ang medical services. Libre lahat. Diba? Libre. Pagpapagamot. Hindi ka tulad sa Pilipinas. Pag nagpa-check up ka, labas agad ang pera mo. Lahat ng may bayad lahat sa Pilipinas. Dito wala. Pati x-ray, gano'n? Oo, complete. Ay, yung mga blood work, gano'n, may bayad. Walang bayad lahat. Ay, ano lang government eh. Wow. Tapos, Hindi ako nahihirapan dito. Din lang sa weather kasi ano pa yung nagustuhan mo? yeah, you answered it already. Yung medical lang? Medical. Mababait ang mga tao, malinis ang Canada. At saka walang pangalan to, kahit na iwan mo yung bag mo dyan sa isang lugar, magsimba ka, hindi mawawala, walang kukuha. Lang si Daddy ako. Walang kukuha. Yung Kahit na ka sa bus, pagka may naiwan ka sa bus, may babalik sa'yo, tumawag ka lang sa kanila na nawala yung mo sa bus, gamit mo, babalik sa'yo. Party. Ito kasi malinis ang hangin, walang pollution. Walang pollution dito. Magandang lugar. Mabait naman ang mga tao. And affordable ba? Affordable naman ang mga presyo ng mga pagkain. Mabibili mo ang gusto mo rito. Ano na yung pinakamahal na nabili mo dito? Gasolina. Are you happy na dito sa Canada? Sure, I'm happy here because my family.
My family. Family is, Is happy also. Anong mga advice mo sa mga seniors na gustong... Ay, mga seniors, ayaw nga dito ng mga seniors eh. Ay, ma! Dahil malamig. Kaya di ba yung iba ayaw dahil nalalamigan sila. magbigay ka ng mga example na tao. Ay, naku, natin na. Yung ibang seniors Ate, ano dito yung sabi mo? kasi, gusto uuwi sa Pilipinas dahil nalalamigan. Wait lang, ma. Anong pinagkakaabalahan mo dito? Pinagkakaabala ko ngayon dito is Carmela. May princess. Nag-work naman ako dito kaya medyo happy naman ako at Halubilo. halubilo sa mga kasamahan at mga friends. Mm. Friends na mga ng anak ko at ng mga apo ko. Kaya happy naman ako. Hindi ka ba magbibigay? Ano yung mga nagagawa mo sa Philippines na hindi mo nagagawa dito? Siyempre yung mag-bowling kasi ang mahal ng bowling dito. Ay, hindi. Ano yung advice mo sa mga magmo-move na mga 63 years old and above? Bawal mag-judge mo. Wala akong maano kasi iba ayaw nila kasi rito dahil malamig daw. Ano advice na hindi po yung paninira? Ano advice mo? Ang advice ko sa mga seniors na pupunta rito ay magugustuhan din nila. Basta kakayanan din nila yung weather. Kung gusto nila, uuwi sila sa Pilipinas, stay sila rito ng winter uwi sila ng Pilipinas, summer balik sila rito kasi maraming mapapasyalang magagandang lugar. Kaya maganda ang medical dito, hindi katulad sa Pilipinas. Nakakatakot magkasakit. And now, ikaw ay isang Canadian citizen na, di ba? Yes, I'm Canadian. Dual citizen si Mama. Talaga ba? No, Dual ka? Dual citizen and Canadian citizen. After 3 years, naging Canadian citizen na ako. Kasi dito, 55 above, pwede ka nang mag-citizen. Wala kang exam. May mga benefits pa maging citizen? Meron naman benefit. Tsaka dito, marami ka namang pag nag 10 years ka na rito, magkakaroon ka ng old age pension. Tapos marami pa rin silang mga binibigay na benefits. Thank you so much for your time, Mel. So, see you next time. Hi! Bye-bye! Bye! Subscribe kayo sa Kim Cat YouTube. YouTube ba? Mm.